good morning, good morning, and welcome to my vlog. Ayan, kayo po ay nanonood sa akin palagi. Talaga nga po yun. Papasalamat. At ako ay muling bumabalik sa aking araw-araw na aking pamumuhay. So gusto ko lang i-share sa inyo na yung last time po na sinasabi ko po opera ng nanay, kinalulungkot ko po kasi hindi na naman matutuloy po ang pag-opera sa nanay. Diyos ko. So sinabi po nung nurse na pinuntahan ko na ikikera-tometry muna ang nanay bago po ang opera. So siyempre iniisip po na bakit hindi agad nila sinabi na may ganun pa proseso, dahil sa totoo lang, hindi naman biro-biro po yung punta ng punta lagi kami sa ospital at gastos lagi sa panghabang masay at pagod na rin. Hindi nila sinabi na may ganun proseso pa bago opera ng nanay. Pero yun naman po ay aking haka-haka o aking ano lang po yun. Pagtatanong sa sarili ko na kung may mga bagay na ganun. So sa Lunes po, pinababalik kami doon para nga sa sinabi ko na ikikeratometry ang nanay. Tapos pagkatapos po noon, pinababalik na naman kami ng 15 dito. Diyos ko, at doon malalaman daw kung ano pa talaga ang schedule ng nanay ko. Di po ba kahit sino ng nanay magagalit sa kanila sa ginagawa nila sa amin. Lalo sa akin ha, may trabaho din po ako. Di ko lang masabi sa kanila. Siyempre nandun yung trabaho ko, iniisip ko, na-stress ako. May bahay akong binabayaran din sa Batangas. So anong gagawin ko? Wala akong magawa. Siyempre alam mo na maiwanan ko nanay ko. Mas palaga nanay ko. Eh kaya alam, may mga tao nga naman na makikita ng utak na ipagpipilit yung bagay na sa akala nila eh mas importante sa kanila yung mga bagay na hihingin sa akin. Pero ang sa akin eh sana naman maunawaan nila kung ano yung kalagayan ko sa akin. So sinabi ko ng doktor, sinabi ko ng nurse na wala daw yung doktor kaya hindi agad po na ma-opera na namin yung una po na sinabi ko sa ilang araw na pumunta kami yung Lunes po. So kaya talagang stress na po ang isip ng inay po na talagang hindi ko po alam ang gagawin ko, kaya siguro mag-isip na lang ako ng bagay na makapagpapasaya din sa akin. Siyempre unang-unang papasaya ako sa akin. Nanay, nagpapasaya ako sa nanay ko kasi nakikita po niya na kahit po ano yung sitwasyon namin eh may anak po na nagabay sa kanya. At siyempre, of course, natural lang na bigyan po namin ang papapalaga magulang kasi wala pong kabantay ang kung higit pa sa kadakilaan na ginawa sa atin ng ating ina. Kaya dapat lang masuklihan ko yung mga bagay na kailangan niya sa ngayon. Sino pang tutulong? Siyempre, yung mga anak. So laban lang po. So gusto ko pong maging magandang umaga po at maging masaya ako sa kabila ng dadanas namin sa ngayon. Kaya ituloy ko na lang ang laban. So, lagi tayong maka-smile para lagi tayong panalo. Ano po? So siguro dadaanin ko na lang po siguro sa pagluluto ngayon. Ayan. So ang inay pa na kayo magluluto po ng adobo. Adobong baboy. Ayan. Adobong baboy sa kalamansi at
isdang prito. Ako ng sariwang isda, ayan. Yan po ay kung tawagin sabi ni Balamsi. At ang minarinate ko pong baboy para sa lutuing adobo. Ayan. So isarta po tayo magluto. Ano po natin ang luto? Ayan, ang kawali ay umuusok na. So lagyan na natin naman. Yan ay para po sa ating piritong manamsi. At dito, adobong baboy. Ayan. Ayan yun, natuwing po ako ay magluluto. O magluluto tayo. Tip ko lang po. Siyempre may iba po hindi nakakalam nito, no? Sorry po. Pero may ilan talaga po. Dapat po na maging mainit na mainit ang kwali bago po natin ilagay ang isda. So para hindi po madurog at dikit-dikit. Ano? So lagyan na po natin ang isda. Umuusok na. Ayan. Ang sarap po nito. Hindi ko na makuha. Ayan. Hindi isa-isa pa, liliit naman. Masarap po pag malupong. So kapag nag-tip dito po talaga ako ng mga manamsi o ganito maliliit, sinisikap ko po na maging otostado. Kasi masarap po talaga ang kainin siya pag malutong. Lalo na po sa ulo. Hindi na kinakailangan na itabong pa. Kakainin na po ito. Opo. Dako naman po tas pagluluto ng adobo. So may iba't ibang klase po ang pagluluto ng adobo. Sa akin po tinigisa ko po muna yung bawang at sibuyas yung pamamaraan ko. So pwede rin naman po na diretso yung ninarinate na karne. Pero siyempre pag niluluto po natin ng bawang, yun po yung aroma, yung bango ng bawang pagluluto ng adobo. Isusunod po natin ang sibuyas. Yan, so, sibuyas po ang sinunod natin habang nasusunod po ang manamsi. Ayan, junog na pala. Ayan po. Napakasarap. Mapula na. At dito naman ulit tayo sa adobo. So, igisa ang bawang at sibuyas. Yan, mabango-mabango na po. Isusunod po natin ang marinate na adobo. Yun! Sarap! Ayan po. Diba? Ang sarap. Ang ganda tingnan. So tatakluban natin syempre para kumulo. At maluto ang adobo. Okay, balikan natin ang tutupito. Ayan. Sarap nitong kumain na naman. Ay. Sa totoong buhay lang po. Talagang ang laki. Itinaba ko po simula pong ako'y umuwi. Kaya kung napapansin po ninyo na every time na ako magsasalita ay humihingal po. Pero hindi ko naman po may iwasan pero hindi ko makain po eh. Pero napakasarap naman po. Pero sa gabi naman po, pag kumakain na po, less naman po yung kanin na kinakain ko po. Ano po? Hindi po mawawala isang gulay kapag ako'y nagpiprito.
So magpiprito din po ako ng talong. Ayan, tatlong talong. So magkakita ko ng talong. Ayan. So ninipisan ko lang po kahit para madaling maluto. Kasi kapag ang talong po ay makapalang kaya at hindi po maluluto yung loob agad. Ayan. Oh, see. Ayan na po ang talong na ginayat ko. So, piprito na po natin. So, tingnan na po natin ang adobo. Ayan. Ang sarap-sarap. So mga kabeshi, pinagdalwa ko po luto ang manamse kasi nakita ko po na may kalamya, so yeah, sinain ko po sa kalamyas. So yung pagsain ko po, nilalagyan ko po ng konting toyo para yung po maging lasa mo. Kasi hindi po ako nagamit talaga ng betchen. Eh, yun. Toyo na lang po magiging sangka para lumasa po ang ating sinain na may kalamyas. Ayan. So, nilagyan ko muna konting mantika. Ayan. Para po merong konting isipin natin na may konting taba sa ilalim. So, ito naman po ang adobo natin. Para kung ang kanyang looks ay parang sa barbecue. Na natin. So, ito lang po yung ating sinasabing sinain. Ayan po, kumukulo na. So, ayan, kumukulo na po. Ano? Ilalagay. Ah, ilalagay na natin ng talong. Sarap talaga pag may talong ang mga sinain. Ano pa? So, ang laki po ng ating ano, taklob. Wala pa ang taklob. Ayan na po. Aking adobo. So, ayan na po ang aking adobo. Naku po, napakasarap. So, shout out nga pala po kay Mang Yanis na taga-Abra po. Occidental Mindoro. Ayan. Madam, ito na po ang adobo ko. So, sarap. At syempre, mga subscriber ko, shout out po sa inyo lahat. Ayan po. Napakasarap po ng aking niluluto. At syempre, ay, po na ang niluluto. Ayan. At syempre, ha? Niluto na ito. Yan na. Niluto na nga ito. Shout out din po sa akin mga subscriber. Ayan po, niluto ko na. Sinain. Paano ko na adobo. Ayan. Sarap. At ito rin po ang pinirito kong manamsi at talong. Ayan, sarap na ako kumain. Ayan po ang aking ula. Ang aming ulam ngayong tanghalian. Ayan, Diyos ka, sarap po ng sinain na manamsi na may talong. Ang adobo, ayan, sarap. Manamsi pinirito na may talong at syempre kanin. Okay. Sa sabay na kayo niya.
Suka. So hanggang dito na lang po ang aking pag-vlog at kami po kakain ni Tutor Ruben. Hanggang sa mga po. Maraming salamat po.